Leah was running late, which was bad dahil isa yun sa pinangako niya sa sarili na hindi na muli mangyayari sa bagong trabaho. Ang kanyang pagiging late riser naging dahilan ng sandamukal na memong tinanggap niya sa dating opisinang pinapasukan. Kaninang umaga lang kinailangan pang kalampagan siya ng inap para magising. Atalia! Kanina pa alarm yung cellphone mo. Nagising na pati kapitbahay natin. Ikaw na lamang hindi. Naku! Sermon ito na tuloy na kapagpabangon sa kanya mula sa komportableng higaan. Adi kasi sa plants. Komento ni Ella, anang kapatid na pababa ng hagdan. Bihis na bihis ito. Naka-uniforme. Nurse ito sa Medical City. Ang computer game na Plants vs. Zombies ang tinutukoy nito. Sa tinagal-tagal ng kasikatan ng larong iyon, nung isang linggo lang niya na-discover ang charm ng game. Honeymoon stage, kumbaga. Sabi ko sa'yo, gisingin mo ko eh. Hihikab-hikab na sambat niya habang tinutungo ang banyo. Sabi ko rin sa'yo kagabi ate, matulog ka na. Hindi mo marireach ang 500 flags kahit maupos pa mga daliri mo kakapindot. Kasi hoax yun. Photoshop na yung screen cap ko no. Napapaniwala ka kasi sa mga nakikita mo sa Google. Hindi kaya, kayang-kaya yun. Kailangan ko lang matutunan ng tamang formation. Pagtatanggol niya sa addiction. Mula kasi na mag-resign siya sa law firm, nasanay siyang hindi kailangan magising ng maaga. Kumbaga nag-a-adjust pang kanyang body clock sa bagong routine. You know, Leah, you are a valuable asset to the office. You are smart and efficient, but you're of no use to us when you're not here. Alam mo na sa nature ng trabaho natin, importante ang bawat minuto dahil doon tayo kumikita. Yon ang last sermon sa kanya ng junior partner sa law firm na dating pinapasukan at yun din ang naalala ni Leah habang naliligo ng paspasan. To be fair, tama talagang dati niyang amo. Kahit medyo banlag yun at napapanot na sa edad na 37, malaking atraso mga katulad niyang paralegal na madalas late at absent sa trabaho. She was a third-year law student who was augmenting her meager allowance by working for other attorneys. Kaya na mag-resign siya sa law firm, sumere to a point na maghanap ng isang work environment na less ang pressure. Sa tingin niya, isang contracting company na kinabibilangan ng mga architects at engineers ay mas lax kaysa sa kanya sa mga abogado. Sa pananaw niya, ganoon ang personalidad ng mga artist, carefree at creative, di masyadong bound sa mga rigid rules. Katwiran niya, baka mas madaling diskartehan ng disenyo ng bahay kaysa kung paano ililigtas ang isang mamamatay tao mula sa kulungan. Isa pa, kailangan niya talaga ng lubos na pangunawa. Minsan kasi, she needed to take a leave kapag malapit ng exams. Hindi nakukuha sa isang oras na pasadahan lang ang pagrerepaso para sa pagsusulit. Kailangan niya ang araw-araw na matimtimang pagbabasa. Isang buong araw sa isang subject ang nilalaan niya kapag midterms at finals. Bagay na kinidismaya ng dati niyang amo sa Justo Gutierrez and Associates. May mga oras nga sinasadya niyang i-off ang cellphone para hindi siya makontak ng mga ito. Kasi kahit nakalive siya kapag may kailangan namang ito, basta-basta na siyang tatawagan at papupuntahin sa opisina o pasusugurin kung saan sa ang korte, munisipyo o tanggapan para kumuha o magsamutin ng kung ano-anong papeles. She liked the training but the hours were not compatible with her schedule as a student. It was counterproductive. Kaya laking tuwa niya na makita ang wanted ads na pinalabas sa Scenes and Sensibilities, a fledgling builders company na tinatag ng mga batang arkitekto, interior decorators at engineers. She applied for the post and was accepted as assistant to all of the architects. Di na siya nagdalawang isip. They couldn't need a lot, could they? Nagdodrawing lang naman ng mga ito. They would probably just need her to get coffee. She did not mind getting people coffee at all. She was determined to make a good impression, but with that way it's going, mukhang late na naman siya, and on her first day pa. Pagkaligo ni hindi niya pinansin ang pagkain na kahain sa mesa. Pinakamahabang meal sa bahay nila ang breakfast dahil iba-iba ang oras ng pasok ng mga tao. Ang mamalili niya na nag-a-attend ng morning vesper, naghahanda na ng pagkain alas 5 pa lamang umaga. Pagka-uwi nito'y magluluto na para sa may pasok ng alas 8 hanggang sa mga late magising kagaya ni Leah. Alas 11 na naiimis ang breakfast things nila para bigyang daan ng tanghalian. Habang naglalagay ng face powder, kung ano-anong nakabalot na pagkain ang sinuksok ng kanyang Mama Lily, ang kapatid ng ina, sa backpack niya. Mama Lily, baka may danggit na naman yan, mangangamoy ang bag ko. Aniya habang isinusuot ang sapatos. Prutas lang at sandwich yan. Magising ka kasi na maaga nang kakain ka ng matinong breakfast. Sagot nito. Ang baon naman ng asawa nitong si Uncle Tom ang sunod nito ay nasikaso. Na makapagpaalam sa lahat at makahingi ng baon sa mama niya, lumipad na patungong trabaho si Leah.
Lakad-takbo ang ginawa niya pagkababa ng booths at muntik pa siyang madapa sa construction paraphernalia na nasa may sidewalk. Late na si ma'am, komento ng isa sa mga trabahador. Ingat ka ma'am, sayang naman ang ganda mo. Hirit ng isa pa. Yeah, okay, salamat po kuya. Game na sagot niya, hindi lumilingon, bagkos ay lalong binilisan ang pagtakbo. It was already 9:05 and she was supposed to be in at 9 a.m. Sa wakas, narating niya ang building na inookupa ng Sins and Sensibilities. It was a 4-story building along Ortigas Avenue, a couple of blocks away from Green Hills Shopping Center. Ang unang palapag ay isang bangko, while the second one is a tutorial/review center. Okupado ng SAS ang huling dalawang palapag. Nagsisilbing showroom, visitors lounge at storage space ang third floor, samantalang opisina at working area ang buong fourth floor. Bagong lipat lang ang SAS sa naturang gusali, kung kaya amoy pintura at varnish pang buong paligid. Dahil mababang building lang naman, walang elevators. Araw-araw niyang aakitin ng 3 flight ng stairs para makapunta sa opisina. Leah shrugged. She figured she could use the exercise. Baka sakaling malaglag ang bilbil niya sa araw-araw na akyat baba sa mga hagdan. Leah was breathless when she reached the office. Laking pasasalamat niya na isang architect lamang sa malubong sa kanya nang papasukin siya ng receptionist sa 3rd floor. Owen C. was a Chinoy na mid-30s ang edad at mukha itong mabait. Kinamayan siya nito. Okay bang hagdanan? Anit na mapansing nagpupuna siya ng noo gamit ang lukot na tissue habang hinihintay nilang IDs at system IDs na inihahanda ng receptionist. Medyo mataas pong inakyat ko. Pasensya na po. Aniya sa arkitekto. Ngumiti lang ang lalaki, tinuro ang sariling tiyan. Sabi ng misis ko magandang ideya daw ang hindi paglalagay ng elevator dito eh. Anito. Tinawanan niya ang biro nito. Nang makuha na nilang mga kailangan, iginiya na siya ni Owen sa 4th floor, kung saan siya magtatrabaho talaga. Nagpaliwanag pa ito habang umaakit sila. Nasa field si Architect Matthew. Siya yung nag-interview sa'yo last week na mag-apply ka, hindi ba? Tumango siya. Madalas talaga nasa labas siya pati na rin ang chief architect natin, who is in Kota Kinabalu for the past week attending a Southeast Asian Architectural Conference. Nag-submit kasi tayo ng design concept sa team nila this year at siya ang magpe-present. Either ngayon or bukas siya papasok. I'm not sure. You will be our angel. Yung filing, yung pag-aasikaso ng paperwork, legwork, ikaw mapapakiusapan namin. Kasama na din doon si Architect Matthew. Chief has his own secretary, si Rose. May itinuro si Owen na babaeng nakaharap sa photocopier sa hindi kalayuan. Umaga pero mukhang busy-busy ng kapaligiran. Walang naglo-loiter habang nagkakape o kumukuha ng tubig o nag-aayos ng mukha. 3 lamang ang babaeng natataniya sa baba. Sa gitna ay ang pahabang conference table at mga lamesa. Sa far end ay 3 cubicles. Si Rose na ang bahala magturo sa iyo ng pasikot-sikot sa trabaho mo. As if on cue, lumapit si Rose sa kanilang dalawa, bearing a folder. Nakangiti ang babae kay Leah. Ikaw si Atalia Zamora, hindi ba? Tanong agad nito. Leah na lang, sagot niya. Sa bahay lang siya tinatawag sa buong first name at pag nang iinis lang ang kanyang mga kapatid o galit ang kanyang inatiyahin. Okay, sige, iiwan na kita kay Rose. I'm sure you'll be in good hands. Darating daw ba sa chief ngayon? Baling nito kay Rose as an afterthought. Hindi naman nagsabi, malamang mag-half day yun o sasurpresahin tayo at biglang dumating. Ani Rose. Bakit Sir Owen? Yung pinag-usapan kasi namin ni Matthew eh. Kailangan ng desisyon niya. I-handle ko na yung panibagong project. Bahala na sila sa isa. Iwan ko na kayo ha? Welcome to Scenes and Sensibilities, Leah. Thank you sir. Aniya. Yun lang at iniwan na sila ng lalaki. Tara, ituturo ko na sa yung desk mo. Magkatabi tayo, sabi ni Rose. Magkabilaan sila ng cubicle. Mas malit iyon sa dati niyang space sa law firm, but Leah liked the air atmosphere. Dahil sa pagkakalisa niya ng light materials at malaking glass windows, nagmukhang maluwag at maaliwalas ang kanilang working area. So, working student ka pala. Usisa ni Rose matapos ituro ang filing system kay Leah. They were taking a short coffee break dahil mag-aalas 10 na noon. Sabay-sabay ang lunch break ng support staff, which was at 12 noon. Oo, sagot ni Leah with a smile. Ang alam niya bagong kasal lang si Rose, wala pang anak, matangkad at payat na babae. Rebonded ang buhok at mahilig sa usong pananamit. May kaitiman pero may itsura, nadadala na rin siguro sa confidence at makabagong pananamit.
May boyfriend ka na? Tanong pa nito. A question Leah always resented being asked, but one she could seem to avoid dahil halos lahat ng tao sa mundo yun ang tatanong sa isang bagong kakilala. No? Nope. Maikli niyang sagot. Why not? May itsura ka. Osyoso pa ni Rose, kahit parang chismos at pakilamera ay mukhang genuine ng babae. Na-sense niyang hindi siya nito pinaplastic lang. Taklesa lang yata talaga. Leah shrugged. Di ko alam, Rose. Siguro busy lang ako sa trabaho at sa school. Standard niyang sagot sa mga nagtatanong. Rose surveyed Leah up and down, from her nondescript white button-down blouse at itim na pencil-cut skirt, black pumps at ponytail hair, face powder at blush on at pale lipstick and tanging makeup na kanina pa nag-fade, fake pearl earrings, unclined wristwatch ang tanging accessories niya sa katawan. Oo nga, girl. Mukhang sa kabisihan mo sa pag-aaral wala ka nang time mag-ayos-ayos. Komento nito. Ganyan yata kapag naglulo, ano? Alam mo, yung wife ng pinsan ng asawa ko, pumangit nga habang nagbabar. Pero while you are here, isasama kita sa spa na pinupuntahan ko. Magpariban ka or magpakulay. Tapos mag-shopping na rin tayo ng mga damit dyan sa Green Hills. Mura lang. Napangiwi siya. Rebond? Tuwid na ang buhok ko. Ani niya sabay hawak sa buhok. Ganun ba siya kapangit sa paningin ni Rose? Baka ang pagtatanong nito kung may boyfriend niya ay pasakali lamang para sa amin itong mukha siyang yagit. Di highlights? Patuloy nito. Magpa-pretty ka. Makabata pa mga arkitekto at engineers dito. Malay mo dito ka magka-boyfriend. Nagka-boyfriend ka na ba ever? The woman is crazy. Naisip niya pero ngumiti lang. Di naman ako nagtrabaho dito para magka-boyfriend. Aniya to shut the woman up. Pinala siya nito sa balikat. Sus, sinasabi mo lang yan. Lahat tayo mga babae nagtatrabaho para magka-boyfriend at eventually magka-asawa. Kung hindi natin nahanap ang mga hinayupak sa mga eskwelahang pinasukan natin. Diba, Naomi? Tawag pa nito sa isang administrative assistant sa hindi kalayuan. Tumawa lamang ang pinagpatungkulan. Rose, it's not even lunchtime yet and you're giving the new girl philosophical discussions on manhunting. Leah, right? Ana isang boses sa likod nila. When Leah turned, there stood a man with a folder in his hand, smiling at her. The man was not very tall, perhaps 5'10". He looked grand because of the way he held himself. He wore a turquoise short, charcoal gray slacks at balat na sapatos. He was wearing no other accessory but a tagged your dress watch. The faint scent of David Duff cool water drifted over to where Leah stood. Gwapong lalaki, mamulang-mulang pisngi at makapalang pilikmata na kiniingitan ng mga babae. Mestizo dahil matangos ang ilong, pero may pagka-oriental ang mga mata nito. Kumbaga slanted kagaya ng mga mata ng mga exotic European models sa high fashion magazine. His smile looked friendly and open. Waring nag-aanyayang umiti rin ng ganoon kalapad ang sinumang makakakita rito. Leah could not help smiling back. Sir! Waring gulat na bati ni Rose sa lalaki. Good morning, sir. Leah, ito ang boss ko, si Sir Atticus Bustamante, Chief Architect. He owns half of SAS. Pagpapakilala nito. Bigla itong pumural. Napansin ni Leah. Good morning, sir. Ani Leah. How are you? Kinamayan sa nito. His hand felt warm and his grip was pleasantly firm. Si Kuya Mati nag-interview sa'yo last week, hindi ba? I was away then. Just got back today. Rose treating you okay? Si Sir, syempre naman. Sabad ni Rose. May pasalubong ba naman ako niyan? Biro pa nito. Ay, oo nga pala. Nasa kotse. Mamaya kukunin ko. Anyway, here are the Solomon files. Pakiasikaso na lang. 1 or 2 building permits need to be requested so bahala ka na mag-procure ng necessary signatures from the Solomons, okay? Their contact numbers are on the file. Bumaling itong muli kay Leah. If you have any questions, don't hesitate to ask Rose here. She'll give you more information than you ever wanna know. See you guys later. With a last smile at Leah, Atticus left. Nasa alcove ang opisina nito. Leah watched as the man ascended the stairs. Oh, yun ang isang example ng mga sinasabi ko. Dinutdot ni Rose ang tagiliran niya kung kaya napaigdad siya. Diba, gwapo? Leah agreed but kept quiet. Mahirap nang maintriga sa unang araw pa lang ng pasok. At malamang naman na ang nilalang na gaya ni Atticus Bustamante ay imposibleng walang girlfriend. Kamusta ang bago mong pinapasukan? Okay naman po, Mama Lily. Sagot ni Leah.
Nagtatakal sila ng asukal na paninda ng kanyang Mama Vivian sa grocery store nila sa harap ng bahay. Mabait ang mga tao, masaya at maganang trabaho. Mama Lily was Leah's mother's elder and only sister na lay tag-asawa sa edad na 45. She had lived with them ever since Leah's grandmother died in the old ancestral house in a quiet street in San Juan. By the time na nakaigihan na ito, ng kanyang Uncle Tom may ayaw na nitong bumukod dahil napamahal na ito ng husto sa kanila magkakapatid at ayaw silang iwan. Ito ang nag-aalaga sa kanila mula pagkabata. Maagang nag-asawang Mama ni Leah, 21. Nang ipanganak siya, 22 lamang ito. Si Mama Lily, 30 na noon. Sunod-sunod ding dumating ang mga kapatid niya. Si Ella, 23 na ngayon. Si Isabel na sa 2 taon ng kolehiyo sa UST, sa kursong BS Zoology at ang bunsong si Jaden ay 4th year high school. Nang ikasal si Mama Lily at si Uncle Tom, doon namang ito tumira sa dating outhouse sa likod ng bahay. Pinakonvert iyon sa isang 1-bedroom bungalow. Madalas naman kasi sa main house naglalagay ang mag-asawa. Veteranong collection officer sa San Miguel si Uncle Tom. Mabait ito at palabiro, at ito na rin ang tumatay yung ama nilang lahat. Lalo na kay Jaden, na 8 taong gulang pa lamang nang pumanaw ang papa nila. Mama Lily was still attractive at her present age of 55. Palibhasa, matagal itong single na pagtuunan ito ng pansin ng sarili. Di rin kasi sila naghihikahos bagaman hindi rin naman masasabing mayaman. Maswerte sila dahil masasipag at masinop ang kanilang lolo at lola noong araw. Ang kinaroroonan ng kanilang grocery store ay dating bodega at tulugan ng driver at boy ng kanilang lolo noong malakas pa negosyo nitong buy and sell ng metal scrap at car parts. Natigil lamang iyon ang pumanaw ito at wala namang interes ang kanyang lola na ipagpatuloy ang naturang negosyo. Ang kinita nito sa negosyo ay naitabi sa bangko at naipamana sa 2 magkakapatid na sina Josephine at Vivian. Ginamit ng kanyang mamang share nito upang gawing maliit na grocery store ang dating bodega sa harap. Nagbabay and sell din ito ng palay at bigas mula sa Bulacan, kung kaya madalas wala ito sa bahay kahit nung palaki pa lamang sila. Ang naipundar ng mga palayan at fish farm ng kanilang lolo at lola, inaasikaso rin ng mag-asawang Lily at Tom, at regular ang kitang iniaakit ito sa household nila. They were not rich but never wanted for anything, kahit nang mamatay ang kanilang papa dulot ng cirrhosis o sakit sa atay. Malakas uminom, manigarilyo at mambabae ang kanilang yumaong ama. Nagpasalamat pa ang kanilang Mama Lily ng ilibing nila ito. Even her Mama Vivian seemed happier and younger afterwards. Mabuti nang di ka lipat-lipat ang trabaho. Nakakatatlong lipat ka na sa loob ng 2 taon at taliya. Nang iwi siya sa paggamit ito ng kanyang Christian name. Mama Lily, di ko po kasalanan kung bakit palipat-lipat ako eh. Di naman masama ang record ko. Pagtatanggol niya sa sarili. Tinapunan siya nito ng mapanuring tingin habang sinasalang sa weighing scale ang sinukat na asukal sa plastic. Kaya ka nag-resign noon sa unang trabaho dahil kay Isaac. Doon sa pangalawa kasi lagi kang late at uma-absent. Dapat dito sa pangatlong mong trabaho, tiisin mo na o wag ka lang pumasok dahil kayang-kaya ka naman namin pag-aralin. Mama Lily, alam ko po yun. Pero mas maigi po kasi sa akin nagtatrabaho habang nag-aaral kasi mas sinisipag ako mag-aral dahil budgeted ang oras ko. Kapag po kasi full-time ako, masyado ako relax. At nakakahiya na po kay mama na hanggang ngayon pinag-aaral niya pa rin ako. Isa pa, kailangan nating mag-ipon para sa pag-medicine Isabel. Paliwanag niya. Aba, maano? Kung magkakaroon din naman tayo ng abogado sa pamilya, ano na lamang ba ang 4 na taon? Pinagbigyan ka lang namin noon sa iyong kagustuhan na magtrabaho habang nag-aaral. Dahil naisip din namin makakabuti para sa iyong malibang para makalimutan mo si Isaac. Leah ignored the second reference to her ex-boyfriend and resolutely kept quiet. He was a lawyer in the brokerage firm when she spent her OJT noong college siya. Doon na rin siya natuloy magtrabaho pagka-graduate. Isaac was her very first boyfriend and their relationship went on for 3 years. He turned out to be a jerk. Tinood time siya nito. Likas ngang sinungaling ang hudas, hindi lang dahil abogado ito. They broke up 2 years ago. Hanggang ngayon galit pa rin ang mama niya sa lalaki. Leah had been single ever since. Ako? Hindi ko kayo pinipigil na mag-boyfriend ha? Tutulak ko pa kayo basta't masaya kayo. Basta kailangan pumili kayo ng mabuti. At kailangan makilala namin ng Mama Vivian at Uncle Tom nyo. Papuntahin mo dito sa bahay, hindi yung basta mo na lang ipapakilala dito. Matagal mo na palang nobyo. Marami nagkalat naman ng loko ngayon, bilisima. Tandaan mo yan. Patuloy nitong sermon.
Tinanggap lang niya iyon at pinagpatuloy ang pagtatakal ng asukal. Kapag kasi sinagot niya pa ito, lalo lang hahabang diskusyon at ayaw nilang balik-balikan ng topic na iyon. Hindi pa rin naaalis ang angst ni Mama Lily sa kinahantungan ng unang experience ni Leah sa pakikipagrelasyon. Siguro kasi ay siya ang pinakapaborito nito sa kanilang magkakapatid. Sumugod ito noon sa school kapag nababalitang may nang-aapi sa kanya. Wala itong sinasanto maski teachers nga at principal. Kapag sa palagay nito ay masyadong mababa ang gradong nakuha niya dahil karibal niya sa klase ang anak ng teacher, hindi ito may titigil kasi hawdang magkalabasan ng mga test papers at recitation grades. Kaya hindi na siya nagtataka sa pagmamalasakit ito sa kanya. Maging paulit-ulit itong litanya tungkol kay Isaac at sa lahat ng mga manlolokong lalaki sa mundo. Hinahayaan na lamang niya ito. Naputol ang kanyang train of thoughts nang kumatok sa bakto ng tindahan ng dalanggang si Isabel. Mama Lily, Ate Leah, luto na po yung kropek at banana Q. Anunsyo nito while nibbling on a fried banana in a fork. Di pa man nakakahumang tiyahin ay nakatayo na si Leah, papasok ng bahay. Kinabukasan, Lunes, makulimlim ang araw. Muntik nang mahuli ng bangon si Leah dahil masarap mamaluktot pag ganoon ang weather. Ginising siya ng ingay ni Isabel at Jaden na nagbabangayan sa labas ng kanyang pinto. Nag-aargumento na naman ng mga ito kung sino magdadala ng laptop sa school. Hindi na pinagbigyan ng kanyang mama ang kapritsyo ni Isabel na bumili ng bagong MacBook dahil may desktop PC din sila sa bahay. Leah, magdala ka ng payong. Mukhang babagyo oh. Hinabulsan ng kanyang mama Vivian nang lumabas siya ng gate. Wearing only a cardigan over a cream polo shirt. Ma, makakalimutan ko lang po yan. Alam nyo na ayoko nagdadala ng payong. Aniya, malapit lang naman ang babaan ng bus sa office at hindi pa uulan. Ang tigas ng ulo mong bata ka, ang dali-dali mo pa namang dapuan ng sipon. Pilit sinusuksok ng kanyang ina ang payong sa loob ng backpack. Ma, ayoko nga po magpayong. Iiwan ko lang yan sa bus Bumalik na kayo doon may bumibili. At biliman ay bumalik na rin ng ginang sa loob ng tindahan. Shouting orders for Leah to take vitamin C. Pero nagsisi si Leah ng hapon na iyon. Umaambon-ambon na bumaba siya ng building. Bandang 4:00 para mag-abang ng bus papuntang school. 5:30 ang una niyang klase. Isang blokeng lalakarin niya papunta sa bus stop. Hi, weather! Bakit di ka nakikisama sa akin kahit kailan? Bulong niya sa sarili habang nakatingala sa langit. Kahit hindi full-fledged rain, mababasa pa rin ang hustong kapag sinubukan niya maglakad sa ilalim niyo ng walang payong. Pumesto siya sa gilid, sa ilalim ng awning na bangko na nasa ground floor ng building. Si Kuyang Guard na kabaitan na niya ay nakayopyop sa peso nito. Mukhang tulog na tulog. Nasulya pa niya ang sariling reflection sa tinted glass ng kotseng nakaparada sa lote. Nangingintab ang noo at pisngi niya at walang kakulay-kulay ang lips niya. Dahil sa pagmamadali, hindi na niya nakuhang mag-ayos ng sarili bago mag-log out sa trabaho. Lagi pa nakapastura ang mga klase niya at ayaw niya magmukhang kawawa sa tabi ng mga ito. Leah rummaged around in her bag for the water-free facial cleanser na laging dala. Pinatong niya ang dalawang mabibigat na textbook sa hood na gray ng Honda Civic na nakaparada sa tapat ng bangko. She uncapped the bottle and poured some on her palm. Maingat niyang kinuskus iyon sa mukha sa pamamagitan ng wet wipes na hinagilap din niya ng mga ilang minuto sa loob ng malaking bag. Ibabalik na sana niya sa loob ng bag ang bote ng cleanser upang i-apply ang lipstick pero hindi niya mahagilap ang cap ng bote. Saan niya ba nilapag yun kanina? She was looking at the car hood na pinagpapatungan nilang libro nang may narinig siyang nalaglag. Sumabit pala sa rim ng bag ang takip. It rolled on the pavement and she tried to snatch it up, but her bag was too cumbersome kaya binabana niya iyon sa lupa. By that time, the infernal bottle cap had rolled under a red Ford 150 na nakaparada sa tabi ng Honda Civic. Drat! Inis niya. Inis na inis. Umaambon pa rin noon. She could not put the bottle back on her bag, uncapped dahil tiyak na magkakarat yun sa loob. And she could not bear to throw it away dahil bagong bili pa lang yun at halos wala pang bawas. She went down on her knees and tried to reach under the car. Tiningnan niya uli ang cap sa ilalim. Mas malayo iyon kaysa sa inaasahan niya. Buti na lang matangkad tong monster car na to. Kasya ako sa ilalim, naisip niya. So she put her head under the car and groped for the cap. Atticus Bustamante noticed that Thomas, the guard stationed in front of the bank, was dozing off again. Ilang beses na niyang nahuli itong natutulog while on duty. Gugulutin sana niya ito nang mapansin ang kanyang sasakyan. There was a cute butt poking out from under it with matching pa-wiggle-wiggle pa. Di niya alam kung sino yun.
All he could see was shapely little bottom, encased in black skirt, the lower back of a woman who was apparently trying to reach something under his car. Pero nang masulya pa ng mga gamit na nagkalat sa paligid nito, nakilala niya iyon bilang si Leah, ang bagong administrative assistant na ilang linggo pa lamang sa kanila. Isang kapilyohan ang naisip ni Atticus. He punched a code on his remote control and suddenly, the waves of alarm siren erupted from within the F-150. Sabay na napabalikwas ang gwardya at ang babaeng nakaluhod sa lupa. Ouch! Leah yelped in pain and surprise. Her spine connected with the underside of the F-150. Gingerly, she edged out from under the car, back aching and startled out of her wits. Nagulat siya na makita na masid sa kanya ang kanilang amo, holding the remote control, trying hard not to laugh. I'm sorry, were you hurt? Di ko alam na masyado ka palang magugulatin, ani Atticus. Napatingin siya sa hawak nitong remote at sa pilo nitong mga mata. Sinadya ba nitong panudugin ang alarm sa sasakyan? Nahulog kasi yung... Did you do that on purpose? She demanded, still rubbing her back, holding the troublesome cap in the other hand. Atticus walked towards her, picking up her bag. I'm really sorry. Hindi ko sinasadya. Sobra ka naman palang magulat. Does it hurt? Anitong kakakitaan pa ng kaunting pag-aalala. Akma pang hahawakan itong likod niya pero umiwas siya. I'm fine. Bag ko ho. Kinuha niya ang bag mula rito pati ang bote ng cleanser at ang mga libro sa hood ng katabing kotse. Were you trying to freshen up here in the parking lot? Curious ang ekspresyon sa mukha ni Atticus. Maganda ang washroom natin sa taas. Ako nag-design nun. Leah went inside. Now she looked stupid to their boss. Great. I forgot kasi sir and malilate na din ako sa class ko. Oh, right. Atticus snapped his fingers. You go to school. Umuulan. Will you be alright going there? May car ka ba? Umiling siya. Wala po. Magbabas po ako. Mauna na po ako. May payong ka ba? Mukhang lalakas pa yan. Tukoy nito sa ulan. Nakatingala ito sa makulimlim na langit. No, hindi ko po kasi ugaling magdala ng payong eh. Lagi ko po kasing winawala. Nauna na po ako sir. Sorry po sa car. Humakbang na siya palayo. She only wanted to get away from the man as soon as possible. He looked impossibly fresh and handsome at 4 in the afternoon, even under the annoying drizzle. And she must look horrible, washed out, basang sisiw. Nakakahiyang itsura niya. And for some reason, the man made her nervous kahit mukha itong mabait at hindi suplado. Wait, I feel guilty about making you jump like that. Iyahatid na kita sa school nyo. Total paalis na rin ako. He offered. He was shielding his head with one hand that held the keys, and the other hand was on the handle of his car door. Leah hesitated. Sa Espanya ho ako, boss. Aniya. Malapit lang pala. Come on. He tapped the car door with his hand. Di po ba bandang Pasig ang way niyo po? Aniyang at tumili pa rin. Ang weird na magpahati dito sa school, gayong minsan lang sila nagkausap ito sa opisina. Madalas kasi itong nasa field at ang huling beses na nakita niya ito ay noong unang araw niya. That's fine. I don't care. Bilis na. Umuulan na. Pagmamadali nito. Tumalima siya na hindi na rin siyang pagantayin ito sa ilalim ng lumalakas ng ambon. She ran to the passenger door na nasa pagkagulat niya ay si Atticus pang nagbukas. Sinara din ito ang pinto na makapasok siya. Umikot ito at naupo sa driver's seat. How did you know I live in Pasig? Nakatingin ito sa kanya while inserting the key into the ignition. Have you been stalking me? She stared at him. Ay, hindi po. Nabanggit lamang po ni Rose. Tumigil siya dahil mukhang dito nakikinig sa paliwanag niya. He was a little damp from the drizzle but still looked immaculate in his gray sweater over a white shirt, soft blue jeans, and casual rubber shoes. The clothes fit him in such a natural, manly way na hindi kayang i-project ng isang modelo. Atticus somehow exuded an aura that was so real and genuinely manly that he did not have to make poses or be photographed. Ang sarap nitong pagmastan, kahit maghapon, naisip ni Leah. Oh, hang on, sabi nito. He leaned backwards in his seat, craning his neck at the space he was backing into. Ang tulog na guarda biglang nagising, tinulungan silang mailabas ang sasakyan mula sa slot and into the road. Leah watched Atticus maneuver the big hulking car out of the lot and into the main traffic. Sumaludo pa ang antuking guard sa kanila, and Atticus rolled the window down and threw something at the man na muntik pang hindi niyon masalo. Gatorade?
Ani Leah, nakalingon sa gwardya. Yup, he needed that. Atticus grinned at her while making a U-turn para lipat sa ibang lane. Huminto sila sa isang stoplight along Madison at nagulat siya nang bigla itong tumukwang. Inaayos pala ang kanyang seatbelt. You are extremely jumpy, Leah. Anito smiling into her face bago umayos ng upo. Kinalikot itong stereo system na sasakyan which was mainly an LCD touchscreen. Wala siyang maisip na isagot. Humalokip-kip na lamang siya tumingin sa harap. Marami na ring motorista sa daan. Rush hour na kasi at umuulan pa. Atticus glanced at the girl who was rigidly seated beside him. She looked so disheveled but in adorable way. Medyo magulong buhok. Mukhang hindi nasuklay bago umalis ng opisina. Nag-aalpasa ng ilang hibla mula sa simpleng itim na pantali. Her face was also kind of dewy and devoid of any trace of makeup. Pero at least wala itong pimple mark. Mukhang hindi ito dumaan sa acne stage ng teenager ito. Dahil wala siya napapansing crater sa mukha nito. Her cream blouse was a little crumpled and her skirt askew. Di siguro nito napansin, but it was riding up her thighs. Natatakpan lang ng bag at mga libro ang lap nito. Her legs were bare, no stockings. Sa bagay, di na nga yata usong stockings these days. She had a complexion of dark peanut butter at mukhang wala itong pores sa katawan. Her skin looked baby soft and dewy na parang ang sarap-sarap isinin. She looked untidy but like a kid who was clean and pure. Nangiti si Atticus na tinatakbo ng kanyang utak. Leah caught his smile and wondered what it meant. Again, he reached over this time for her books. Mukhang mabigat to. Ilalagay ko lang sa backseat ha. Baka mamatay na yung nerves mo sa legs. Hindi nagprotesta ang babae. You can put your purse on the floor on your feet. Mukhang mabigat din yan. Thank you, sir. Tangin itong sabi, but kept the bag on her lap. Parang takot mabusuhan. Napansin siguro napasulyap siya sa hita nito. Her voice was clear although may pagkamatinis iyon. The quality of a child's voice. Not chipmunky or pa-cute. Just young. Can you not call me sir? After all, di mo ako professor. Atticus, please, he said. Everyone sa office, sir o chief ang tawag sa inyo eh, she replied. Atticus frowned at that. Oo nga naman. Kapag nasa labas tayo, I am Atticus, okay? Leah shrugged. Okay. Atticus found he liked her mannerisms, her small shrugs, her short answers, her jumpy nervousness, her sudden burst of spirit. Para itong isang batang mahiyain pero bibo. Ano nga palang pinupulot mo sa ilalim ng kotse kanina? Naalala na niyang itanong. Yung takip ng cleanser ko, nahulog po kasi. Sagot nito. Delikado yung ginawa mo. May mga kotseng hindi nakahandbrake kahit nakaparada minsan. Baka magulungan ka. Paalala niya. At nakapalda ka pa. Dapat di ka basta tutuwad-tuwad ganun. Maboboson ka ng mga construction work ka sa tapat. Pati na Officer Thomas. For the first time that afternoon, she smiled. Tulog naman yun lagi. Atticus laughed. Sir? Maya-maya ay untag nito. Napatingin siya rito. Atticus pala. Pwede po bang magsuklay dito? Kasi pagdating ko po ng school, sakta lang sa klase, di na ako makakadaan sa washroom. Of course, hindi mo na kailangan magpaalam. Amused na tugon niya. Lumingali nga pa siya sa loob ng sasakyan. But I don't see a sticker saying, God knows who does not comb her hair. Leah laughed at his joke, kahit corny. She fished out a hairbrush from her bag and started combing her hair. May kakilala kasi ako. He used to pick up the hair strands sa floor kapag nagsusuklay ako sa loob ng car. At bawal daw mag-ayos ang girls in public pero nasa loob naman ako ng car eh. I promise not to make a mess. Wala bang pambili ng car vacuum ang gay na yun? Ani Atticus. Napatingin si Leah sa amo habang nagsusuklay. She smiled and shrugged. Masyado lang sir maingat sa mga gamit. Boyfriend mo ba? Naisipang itanong ng binata. She just shrugged and said, Hindi na. For some reason, that made Atticus feel better. Just as well, huwag kang magsettle sa lalaking walang pambili ng car vacuum. Natawa sila pareho. At dito na po nagtatapos ang unang kabanata ng ating kwento. Salamat.